Welcome to our YouTube channel! Welcome back to YouTube channel! Hello guys! Gagawa tayo ngayon ng fruit salad! Gagawa tayo ng fruit salad! Simulan na natin! Simulan na guys! Una, mag-drain tayo. Drain muna natin. So, ito po ang talada una. Dami po pagkain dito talameta. Ano ba yan? Guys. Ano yan guys? Ano rin muna guys? O, drain. Ay, ano ba yan guys? Ang sarap guys! Huwag natin isali yung sabaw kasi. Ano, di siya tatarap guys. Okay. Opo. Hindi siya masarap. Opo, hindi okay. Okay Tinutulak pala. ko lang si Ibanan. Opo. Opo, Hindi dapat siya yun. masarap. Maasim siya. Kasi kapag nilagyan ng tubig, O, hindi drain siya lang tayo. tatarap. Drain. Drain lang natin siya. Alagalan din na natin ang gito gatas mamaya. Katapos. Una na lang po natin yan. Ang fruit salad. Ano Tapos ang po, tawag ang dito? dami-dami na Ang tawag dito? fruit salad. Cocktail. Fruit Tapos na salad. siya guys. Drain lang natin lang. Matarap na siya guys. Tapos iuuna na nuna yung gatas. Mamaya pa yung gatas. Drain muna natin. Apo, guys. After ma-drain, Kapag gatas mo, Ito, tapon lagyan na natin. natin yung gatas. tapon natin yung ano. Sabaw. Ano po? Kasi hindi pwede isali yung sabaw. Maasim. Mami, nagdapat pa kayo sa higanas. Balik natin. Ano nga ito, Mami? Dito pa Okay, yapit ka. na tayo dito. Wala ano to? Anong tawag sa ginagawa natin? Fruit salad. Fruit salad. Oo. Ayan o. Mag-hi ka muna sa vlog. Hi! Say hi to the vlog. Drain muna natin ito the guys. vlogs. Yung Welcome back to YouTube channel. Hindi mo alam ano na. Sabaw-sabaw. Ayan. Ayan po. Ayan po, fruit salad. Naka-drain na. Welcome back to YouTube channel. Naka-drain na siya. Subscribe Pagkatapos po, i-drain, Subscribe. ililipat na natin dito. Lipat na natin. Tapos matarap na siya guys. Matibigman na natin. Sila munang bala guys. Paisi-isi lang ako. So, dito. Ito yan. O, na-drain na siya. Ngayon, sunod na i-drain natin yung Hindi kaong. na nakakuha akong ginto. Siya. Data di Coco. Sponsor ka. Dadali ko ako po yan. Matamak po yan. May panata di Coco Sandali lang naman yung drain, dyan. guys. Sandali lang. May panata di Coco. Ano sasabihin mo ate? Binakakuko ko. Eh guys, ay, di-drain na natin. Bilis lang po, ganyan. Ano po yan? May kabak ng channel? Dami sa mo. Bilis lang. Halos lahat ginagawa ko. Kahit bata marunong gumawa nito. Di ba marunong kang gumawa nito? Ano? Aaluin. Haluin lang, no? Drain lang. Tapos ilalagay dyan. Mix na natin dito, guys. Ano po yan guys? Inumin ko po yan. Oh. Ano Isa naman naman. yan? Ano to? Una po natin ang buko. Nata di Coco yung isa. Kaong. Kaong po yan. Matarap Okay, pa rin guys, po oh. yan. Kulay green. Aw, aw, akdang tingnan. Drain na natin, guys. Ay, wow Drain po. lang. Tray lang po yan. Drain lang po yan. Ganyan lang. Easy. Si Ivana marunong. Iti-iti lang aluin. Easy lang. Anong gagawin? Hi! Ganyan lang siya. Drain mo. Okay. Kapag na-dry na siya, lagay na dito. I-alo na guys. Kahit
Kahit nakapikit ka Pang-ulam na, lang tayo guys. Mami, pwede Silang ko bala sa mami dessert. sabaw. magagawa mo to kahit nakapikit. Eh, di ba? Tikman. Tikman. Wala. Man ko, mami. Pwede nga ako, mami. Naka-drain na siya. Ipat ulit dito. Wow. Wow. Salad na yan. Oh, guys. Masarap na yan, guys. Sarap na siya niya, no? Ano, no? Beba na yung kulay, no? Ang ganda. Ang ganda po, guys. Sunod naman yung Buko. Buko. Makapuno. Mga puno po yan. Buko po yan. makapuno. Mga puno yan Lahat yan. i-drain lang natin. Dry lang yan. Hindi malapot na yun. Kuha ng kutsara. Kaya, kuya, tinidor. Nang siya kung mag-aalo, guys. Dali lang, guys. Kailangan natin, ano yun to kasi, Ano ba yan? malapot. Puro palita. Hindi na siya kailangan i-drain. Hindi na siya kailangan i-drain. Pwede na siya agad-agad. Kailangan. Pwede na siya. Wala na siyang sabaw. Halo lang natin, ganyan lang. Oh. Ito yung rambutan. Ngita ko na rambutan sa kalansones natin. Dami na lang yan. Anong oras? Alas 10. Dito lang po dito. Dito. Hating gabi na niya. Amin na lang yan. Amin na lang yan. O, ito, tapos ka. Pagkatapos ng buko, ilagay natin yung gatas. Ito na. Ay, wala nang papapakin. Gatas, halo lang dito. Binili niyan guys, nakabukas na. Matarap na po yan. Halo lang natin. Sa mami, Wag muna nating ibuhos lahat kasi baka sumobra sa tamis. Tansya lang tayo, guys. No, masikot ka. Mano yan, matalim yan. Masusugatan kayo dyan. Tapos lagyan natin ng Nestle cream. Baka naman. Diba? baka naman. Matarap po yan lahat. Yes po. Kulang nga ng mansanas to bukas. Bibili. Bili tayo ng mansanas bukas. Di na bibingin natin si Dada. Ganyan lang siya. Busin nyo na yung cream, guys, para creamy siya. Aluin mo na. Pag guys ka pa nang lalaban dyan. Wag mo na. Ay, guys, nice ka. Nagmamadali na siyang kainin. Uy, Dali lang. Marumi yan. Aga muna. Ngayon mo na ito. Pagkatapos nating lagyan ng mga sangkap, haluin na natin. ato po ang matarap. At Ito yung iladaan po. pinaka-easing dessert. Halo-halo lang. Alo-alo lang. Huwag na i-re-rep. Nagtampo na yung cheese. Hindi mo din pa makita. Halo-halo, halo-halo. Hanggang mahalo na yung gatas. Sarap nito. Hana talagang fruit salad. Oo pa. Favorite mo to ba na? Oo. Oh. Say hi to the vlog. Si I did the vlog. Our Kitchen TV. Our Kitchen TV. Please subscribe. I-subscribe. Oh, hindi na. Halo-halo na. Alo-alo lang. Tikman natin kung matamis o hindi. Tignan ko nga. Aren. Okay na siya. Aren. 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 Okay na siya. Aren. Ako rin. Hindi na lang yun. Mami. Aren. Hindi na siya pwede balik. Kuha ka ng ano dun. Kutsara. Sabi na siya, no? Huwag na natin ilagay ito. Okay na siya. After nun, hiwa tayo ng cheese. Kuha mo kung ano din.
Bilog na, no? Bilog na platito. Ayun. Super easy dessert. Fruit salad. Hindi alam lahat ng ano to. Hindi alam gawin. Balatan na natin yung cheese. Hi there. Kuya guys, ay dito tayo mata. Mag-sponsor ka dito. Bartala. Kuhain na natin na into cubes. Aluin po natin yung luktara tsaka pala. Marami po. Ayan. Lagay natin. Lagay mo sa po. Pwede na yun. Aluin ko po. Slice na natin yung cheese. Shish! Ano tawag dito ba? Shish! Cheese. Para Hello guys! Shish! Tatalaj. cheese. Hello guys! Hello guys, nandun po ang ating baby. Thank you po sa mga nag-subscribe. Thank you po naman na may guy. Saka nag-comment. Subscribe! Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po. Subscribe na Dito po. si RR Kitchen TV. Bukas mag-vlog siya. Kitchen TV po yung bata. It's a surprise Kasi vlog. wala pa yung nagkukrats. Hiwa-hiwa lang tayo. Thank you po sa mga nagbigay. Abangan nyo guys yung mang-inasal challenge namin. Malapit Opo! na. Babi po yan. After nito, Lagayan lagi dito. lagay dito sa ating mixture. Then, halo-halo. Uli mo? Halo-halo lang, halo-halo. Mukha na siyang fruit salad. Naghalo-halong fruits. Mukha lang pero yung lasa hindi pa. Sarap nito guys. Nakakatakama. Hanggang tingin na lang kayo niyan. Unang ko lang yung lata. Iwan mo kamayin. Parang lutong masarap pa. Sarap. Dagdagan natin ng cream para medyo creamy siya. Ay, wow po. Masarap na masarap po yan. Parsley cream. Huwag natin buhos lahat. Tansya lang. Baka sobrang creamy naman. Nakasuya. Kapag nakakatuya yan, wala ka tikitman. Sarap. Ano ba yan, tarap? Bigyan mo na nga akong ganyan sa plato. New Year na talaga. Diyan, pagkailangan mabablog hanggang gabi di amaga. Halo-halo lang natin. Alo-alo lang, alo-alo lang. Matalo po. Matilis. Creamy. Busin na natin to guys. Cream kiwi. Ayan, hindi Paupo ka lang. nga. Paupo, no? Sarap. Ano, say hi to the vlog. Letot! May batang sumisingit oh. May batang umiiyak. Ating gabi na guys. At kami pa ay Hindi po ako. ito palang creamy no dad? No, ganito. Creamy. Ito na tao. Ay, wow. Nawa na mawak ko talaga dyan. Halo-halo. Okay na guys. Oy, Pwede na. pengin mo na ako, guys. Subscribe. Thanks for watching. Thank you for watching.
Aba. Lagay na natin. Dali, tanggalin natin yung ano. Lagay na natin sa... Sample. Open. Please open the room. Okay. Then chill. Walang laman yung rep mo, oh. Ang dami. Ang daming laman, oh. May plastic. Ganyan. So, ito na yung ginawa ni Mrs. Kitchen kagabi. After overnight. Tikman natin kung masarap. Sarap naman. Sakto lang. Sakto lang. Isa pa. Hindi ko malasahan eh. Okay. Yun. Sarap. Sobrang sarap. Sa mga nanonood pala guys, thanks for watching.